Surat Al-Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ara'ayta alladhi yukazzibu bid-din. Nababatid mo ba siya na nagtatatwa sa araw ng paghukom? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Siya nga na may kagaspangan sa pag-uugali sa ulila. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. At hindi nanghihikayat na magbigay ng biyaya upang pakainin ang naghihikahos. Fawailul lil musallin. Kaya't kasawian sa mga mapagkunwari na nagsasagawa ng sala. Alladhina hum an salatihim sahun. Na nagpapabaya ng kanilang sala sa takdang oras. Alladhina hum yura'un. Na nagsasagawa lamang ng mga kabutihan bilang pakitang tao. Wa yamna'un al-ma'un. At tumatangging magbigay ng kahit na katiting na tulong.